Kahit katiting ha. Hmm. O, di ba? Walang pamamaga. Isipin mo, umusok. Ang tanong mo kanina, kung umiiyak ka. Di ba yung nagising ka? Naramdaman ko kasi may luha yung gilid ng mata ko eh. Lumuluha ka. Lumuluha ka talaga. Tapos ang boses mo, babae. Lumuluha ka, alam ng asawa mo yun. Tapos, ano sabi mo kanina? Parang tumutusok. Ano yun? Parang may tumutusok sa, parang may gustong bumuon sa ano ko. Sa daliri mo. Tapos, anong sumunod sa tumutusok? Sobrang init. Sobrang init na parang ano. Para akong sa baga. Tapos, anong sumunod sa mainit? Wala na. Walang, dito, parang gumagapang dito. May gumagapang na ano. Parang kuryente. Kuryente. Wala ka sa kuryente. Okay na yan. Wala pa ni wala ano. Walang kasugat-sugat yung daliri mo. Walang kagas-gas-gas-gas. Pero para kang kinukuryente. Ano, 200. Ano, Nespresso? Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Ayaw mo talaga magsalita. Pagbibigyan mo ko, hindi. Babae ka lalaki. Isang tanong, isang sagot. Ha? Hindi ko po alam. Hindi mo alam kung babae lalaki ka? May galit ka ba rito sa taong ito? Galit ka ba kay Eugene? Sa pangalan ng Ama! Galit ka sa kanya? May galit ka? Sa pangalan ni Jesus! May galit ka sa kanya? Ha? May galit ka? O may galit ka? Babae ka lalaki? Hindi ko alamin ang pangalan mo. Sabihin mo lang. Babae ka? Sige. Magkakilala kayo nito, hindi? Sige. Kapitbahay, hindi? Anong alin doon? Opo. Magkapitbahay kayo, hindi? Sige. Ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Anong kinagagalit mo sa taong ito? Anong kinagagalit mo sa taong ito? Masyado po silang masipag. Masyado silang masipag? Anong ginagawa mong dasal sa kanya? Ikaw ba ay mangkukulam o mambabarang? Ano ka? Sa pangalan ni Jesus? Ano? Magsasalita ka, hindi? Kakausapin mo ko, hindi? Naiinggit ka dahil masipag sila? Eh di magsipag ka rin. Bakit mo sinasamba si Satanas? O anong binigay sa kanya ng aking Ama para sa kanila yon? Yung para sa iyo, gigilingin mo at ibibigay ng aking Ama. Bakit ka naiinggit? Ikaw mo nagdarasal nito, pinapadasal mo to. Ikaw ang nagdarasal nito, pinadadasal mo. Ikaw nagdarasal nito? Hindi po. Sino? Hindi po. Sino nagdarasal? Lulusawin kita dyan sa loob ng katawan nito. Naintindihan mo ako? Sige, linisin mo yung katawan niya. Lahat. Itapon mo yung sakit. Itapon mo! Okay. Babae ka. Opo. Ilang taon ka natin? Opo. Hindi ko po alam. Hindi mo alam kung ilang taon ka na? Sige, kalas na kalas. Ubos. Anong dasal? Ikaw, huling tanong ko to. Pag hindi mo ko pinagbigyan, hindi rin kita pagbibigyan. Painitin ko na painitin itong stick hanggang lumnaknos ang buong katawan mo sa loob ng katawan niya. Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Diyos. Pag matigas ang ulo mo, mas matigas ang ulo ko sa'yo. Pag mabait ka, sige, magiging mabait din ako sa'yo. Ito lang ang tanong ko sa'yo. Ikaw ang nagdarasal nito o pinadadasalan mo? Sagutin mo yung tanong ko. Ikaw ang nagdarasal o pinadadasalan mo? Sa pangalan ni Kristo. Ano? Pinadadasal ko po. Magkano? Nagbayad ka ba sa magdarasal o hindi? Bibigyan mo ang pagkakataon. Nagbayad ka ba sa nagdarasal o hindi? Sa pangalan ng Ama. Ano? Ayaw mo pa rin. Susundan kita ng pangatlong dasal. Maniwala sa akin, pipilitit ka. Magkano binayad mo? Magkano ang binayad mo? Ayaw mo talaga. 3 antas ang gagamitin ko sa'yo sa pangalan ng aking Ama at bigyan ng apoy. Ano? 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 Kakalasin mo hindi? Ano? Kakalasin mo hindi? Magkalasin na po. Sige, kalas. Kalas. Gusto mo pa pahirapan, ha? Ubos. Ikaw yung, huling sagot to, pag nagsinungaling ka, ikaw ang nagdarasal nito, pinadadasalan mo. Ikaw ang nagdarasal o pinadadasalan mo dito? Magkano ang binayad mo sa magdarasal mo? Magkano? 1.5 po. Ha? 1.5 po. 1.5. Kailan mo pa to pinadasalan? Tagal na po. Gaano katagal? 5 taon, 10 taon, ilang taon? Hindi ako mangula. Ikaw ang sasagot sa tanong ko. 2 taon na po. 2 taon na. Sige. Para sa inyong dasal ang inutos mo sa magdarasal. Para sa inyong dasal. Para po maghihirap sila. Maghirap. Tama nga sinabi ni Magnitico. May nagdadasal sa pamilya nito. Hindi magsisinungaling si Magnitico dahil dinitik niya. Ngayon, ano yung magdarasal mo? Babae, lalaki? Babae, lalaki nagdarasal mo?
babae mo. Taga saan ka banda nagpadasal? Hindi ko na alamin yung magdarasal mo. Taga saan lugar yung kinuha mong magdarasal nito? Taga saan? Malapit lang po. Sige, malapit lang. Magkakilala ka nito. Ano naman kinaingit mo dito sa taong ito? Eh, may hirap lang naman to. Hindi naman pumayaman ng maraming sasakyan. Ano kinaingit mo? Diba sinabi sa'yo? Isang daliri lang ang gagamitin ko sa'yo. Masipag po silang mag-asawa. Ano? Masipag po silang mag-asawa. O, di labas mo na yung boses mo. Kung tagang babae ka. Masipag po silang mag-asawa. Linisin mo yung galit mo at tatawagin ko yung magdarasal mo. Siguraduhin mong ikaw ay nagpadasal. Pag ikaw ang nagdasal dito, tutugusin. Patawarin ako ng ama. Makikipaglaro ako sa'yo. Gusto mo, manood ako maging salista. Okay. Galing mo. Ubusin mo! Pag hindi mo inubos yan, pupukpukin kita. Kalasin mo na kalasin. Sa bulsa po. Ubusin mo. Ubos! Bisa mo. Painitin ko to ng todo. Sige. Alisin mong galit. Mag-asawa sila din nasalan mo? Ha? Tanggalin mo din yung dasal doon sa asawa niya. Utusan mo yung magdarasal mo. Bakit gusto mo bumatay ng tao at naiingit kayo? Hindi ba kayo makontento sa binibigay ng aking ama? Eh kung ibinigay yun para sa kanila, hindi mo rin naman naisip kung gaano sakripisyo ang dinanas nila bago nila nakuha ang ibinigay ng aking ama. O yan, di lumabas ng boses mo, babae ka? Huwag ka sa akin humingi ng kapatawaran. Una sa aking ama, at pangalawa sa kanyang sarili dahil sa kanya yan. Pangatlo sa mga taong ginawa mong kasalanan. Nang dahil lang sa inggit, kaya ka lang ipapadala. Ano ba ang negosyo mo? Ha? Wala kang negosyo? Tapos ganyan, trip mo lang talaga. O talagang anong personal mong galit dito para padasalan mo? Ano? Maraming sabi na inggit. Hindi lang yun sa nainggit. Kung naiinis, etc. Ano? Matalino po yung anak nila. Matalino yung anak nila? O bakit nga naging boses babae ka na ngayon? Kung sinabi mo sa akin kanina yan, huwag mo na akong pinapahirap-hirapan pa dahil pahirapan kita, tanda mo. 3 antas pala kailangan mo pala para magsalita ka. O mong gawitin pang 5 antas hanggang 4, tanda mo. Hindi mo pa nararanasan ang parusa mo ipaparusa ko sa'yo, tanda mo. Ibibilad kita. Pakukuluan kita sa isang apoy. Tanggal mo ang lahat ng galit mo. Katulad din sa asawa niya. Tanda mo sinabi ko sa'yo, pag nagsinungaling ka sa araw na ito sa spiritual ng Panginoon Kristo na mismong ikaw ang nagdarasal o pinadadasalan mo to, kung totoong sinasabi mo, babawasan kong init na katawan mo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang nagdarasal ito, tutusukin ko ang buong katawan mo. Tanda mo, 2 daliri lang ang gagamitin ko sa'yo. Huwag mo kung sinusubukan, tanda mo. Maniwala ka sa akin. 2 daliri lang itutusok ko sa katawan lupa mo. Pahihirapan kita. Sige. Ubos. Lahat. Inisin mo din yung pati sa asawa niya. Gagamitin ko medyo mong katawan nito para lang makuha kita. Sayang sa gusto niyo, kukunin ko kayo. Salbahe kayo eh. Ilang taon ka na ate? Yung totoo, ilang taon ka na? Ang edad mo, alam mo. Alam naman yung pangalan mo, nakalimutan mo. Hindi ko naman tinatanong pangalan mo. Yung edad mo na lang, ilang taon ka na? 43. Okay. Kalas na kalas. Gusto niyo pa pala yung pinahihirapan kayo ng todo-todo bago kayo magsalita. Gusto niyo maging salbahe ako ha? Bihira lang ako maging salbahe sa isang salbahe. Tanda mo, pag salbahe kayo, mas salbahe ako, tandaan nyo. Nawawala ako sa urirat ko, tanda mo. Sige. Matalino lang ang anak niya, kaya ka naiinggit. Bakit? May anak ka na ba? May asawa ka? Wala kang asawa? Wala po asawa. Wala ka rin anak? Wala kang asawa? Meron po asawa. Wala kang anak? Naiinggit ka sa anak niya dahil matalino. 43 years old ka. Pwede ka pa magkaroon ng anak. Bakit? Anong sakit mo? May sakit ka ba sa physical mong katawan? Anong sakit mo? Anong sakit mo? Wala ka ng matris. At humingi ka ng kapatawaran sa kanyang katawan. At humingi ka rin ng kapatawaran sa nagawa mong kasalanan sa tao. Matagal na sila nagdudusa sa ginagawa mo. Matagal mo na silang ginagapos. Pagod na sila sa kababalik sa ospital. Mabuti sana kung hospital ay lahat libre. Ha? Kahit paano, kahit libre, meron pa rin pambayad sa mga doktor, sa motor, tricycle, etc. Pagkain, abala.
Naintindihan mo na? Ulitin mo pa. Pagbibigyan kita. Dahil matanda ka na. Lahat ng mga matatanda, minsan, yung mga ganyang edad ng mga mangkukulam nagdarasal sa kadiliman. May tanong ako sa'yo. Sasagutin mo lang ako. Pag hindi mo ko sinagot, tanda mo. Hindi kita papakawalan dyan. Ito mo yung kamay mo. Ikaw ay 63 years old na. Nanay, ngayon ang tanong ko sa'yo, sino ang nagturo sa'yo magdasal? Ang lolo mo? Ano yung lolo mo? Tingnan mo yung kamay mo. Ano yung lolo mo? Alam ko lalaki, kaya nga lolo. Magagamot po. Manggagamot siya. Bakit mo ginamit ang kanyang angka na kakayahan sa masamang pagdarasal? Papatulog po ako sa kanya. Hindi ko ang tinatanong ko, mamaya ka tatanungin. Ikaw mismo nagdarasal. Bakit mo ginamit inangkat na ano? Naririnig mo ba ako? O sige. Sa lolo mo nakuha mo pagdarasal. Ano ka? Bisaya, Tagalog, Kapampangan, Tagalog, etc. Saan ka sa Bisaya? Saan ka sa Bisaya? Ayaw mo taga magsalita. Sa pangamagitan. Samar po, samar po. Samar ka. Sige. Taga-Samar ka. Tapos saan ang naging asawa mo? Wala na po ako asawa. Wala ka ng asawa. Sige. Siguro naman, pag hindi ka pa rin nagdala, ibabalik ko sa'yo ng 10 beses lahat ng ginawa mo dito sa taon ito. Ikaw, makinig ka sa akin. Hintumin ka ba kamay mo? Hinto mo. Bunutin mo yung nilagay doon sa likuran. Bunutin mo. Ubusin mo lahat. Lahat yan nakikita ko, tanda mo. Habang nakahadikit ako sa Panginoon, nakikita ko yung pinapakita niya sa akin, nakikita ng mga mata ko. Sige. Lahat yan, tanggalin mo. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Tigilan mo na ang pagdarasal sa masama. Naintindihan mo? May mga apo na kayo. Manahimik na kayo. Dapat bagkus yung konting buhay nyo na lang natitira sa mundo, ilaan nyo na lang sa aking Ama at ilaan nyo sa mga mahal nyo sa buhay. Naintindihan niya na? Tumabi-tabi ka ng konti dyan. Ikaw, bumalik ka rito. Ikaw nagpapautos. Makinig ka sa akin. Alam kong maririnig mo ko. Tigilan mo ang pag-inggit sa tao nito. Naintindihan mo? Walang kakwenta-kwentang inggit at galit. Handa mo. Ang galit ay natural lang. Pero wag mo to aalagaan. Nawa ang Panginoong Kristo ang unang maghari sa inyo. Hindi dapat ang demonyo at galit. Walang kakwenta-kwenta. Alam mo bang mabigat ang mga kasalanan na gagawa nyo sa aking Ama? Pero mahal pa rin kayo ng Panginoong Kristo para baguhin kayo. Tungkulin ko lang kayo baguhin at ibalik sa pananampalataya. Hindi ko kayo tungkulin patayin. Gusto ko lang kayo patayin. Matagal na. Marami na ako napatay. Pero hindi ko yung gusto. Ang gusto ko ay magbalik loob kayo sa aking Ama. Ang pinapatay at nilulusaw ko lang ang mga demonyo dahil sila ay wala at hindi nila kilala as si Jesus Kristo. Hindi nila kilala ang Diyos natin. Tanda mo. Pag-aari ka pa rin ng aking Ama dahil tao ka lang. Naintindihan mo? Walang sino man ang hindi nakakakilala sa aking Ama. Dahil siya ang gumawa sa inyo. Lahat tayo ginawa niya. Kung magdarasal ka sa kanila, tanda mo, ibibigay niya ang gusto mo nyo. Kung ano pang inasa mo. Hindi mo ba naisip, paulit-ulit ka nagdarasal sa kasamaan, lahat naman ng sakit ay pumapatong sa inyong pamilya at sa iyong apo? Paano? Nakakalimutan yung tumawag sa aking Ama. Naintindihan mo sinasabi ko? Ha? Itigil ka na! Itigil na kayo sa kakaingit nyo. Ikaw magdarasal, tumigil ka na. Matanda ka na. Unting panahon na lang, nanay, ang buhay mo, tanda mo. Huwag sanang humataw lahat ng kamalasan. Sa'yo na lang. Kasi umabot ka na ng edad na ganyan. Pero dapat bata ka pa dahil 63 years old ka lang. Naintindihan mo na? Nanahimik ka na. Ayaw ko magalit sa inyo, tandaan nyo. Tao pa rin kayo. Katulad ko. Natin lahat. Natural tayo magalit at maingit sa kapwa, pero huwag natin ito dalhin at alagaan. Dapat nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa inyo. Naiintindihan niyo na po? Manahimik ka. Kung ikaw ay galing sa isang gagamot ng iyong lolo, huwag mong idamay ang iyong lolo. Itinaas niya ang pangalan ng aking Ama. Itinaas niya ang pangalan niya bilang instrumento niya. O instrumento ng Panginoon Kristo. Pangalawa lang siya doon. Tanda mo. Siya ay instrumento ng aking Ama. Bakit mo dinudumihan ang dangal at ang kanyang pangalan ng inyong pangalan at lahi? Ikaw mismo nagdudumi bilang isang apo niya. Apo ka ba niya? Manahimik ka, naiintindihan mo? Yun lang ang pakiusap ko bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Ihinto mo to. Pag hindi mo to ihinto, tanda mo. Hayok to gawin. Pero pinipilit niyo ako. Kung gusto ko lang kayong patayin, hindi ka na magsasalita ng marami at hindi na kita pahirapan.
Dahil kung pahihirapan pa kita, naging sadista ako sa'yo. Hindi ko tinanggap ang kapangyarihan ng aking ama para manakit. Tinanggap ko to para alam niya ang gagawin ko. Dahil binigyan niya na ako ng kahintulot at nasa akin na ang desisyon kung anong gusto kong gawin sa inyo. Pero alam niya sa puso niya na pinili niya ako at itinakda niya ako para baguhin kayo. Dahil yun ang inutos niya sa akin. Iyakatin ko daw kayo mananalig at manampalataya. Alisin daw ang mga galit at inggit mo sa puso. Dahil mahirap sa impyerno. Tanda mo, ang kayamanan ay pangsamantala lang yan. O, kailangan natin ng pera. Kaya tayo nainggit sa ating kapwa. Pero dapat naisip niyo kung paano rin siya nagsakripisyo sa hirap. Kahit anong sakripisyo at pagsusumikap mo, napupunta rin lang to sa mga sakit. Kanino? Sa pamilya mo, apo mo. Ano naiipon mo? Wala, di ba? Paulit-ulit lang ang buhay mo. Isipin mo yung mga pinaggagawa nyo. Naiintindihan mo? Dito po. Salamat! Diyan po. Manahimik ka na. Ikaw, inggitera. Naiintindihan mo, 43 years old. Opo. Pakiusap lang ito. Naiintindihan niyo sinasabi ko, hindi ako Diyos. Tao lang ako katulad niyo. Hindi ko rin alam kung ang dapat ko ipangaral sa inyo. Ito lang ang sinabi sa akin ng Panginoon Kristo. Paulit-ulit niya lang ito sinabi. Turuan ko lang daw kayo manalig at sabihin to sa inyo. Magdasal at magtiwala kayo sa Panginoon para layuan kayo ng demonyo. Pag hindi kayo nagdarasal, lumalapit si Satanas. Pag nagdarasal kayo, nanginginig si Satanas. Tandaan nyo, ang galit ay hindi daw dapat ito alagaan. Bagkus ito itapon. Naintindihan mo? Natural lang magalit ang tao dahil tao lang tayo. Meron tayong mga damdamin. Walang babait sa Panginoon. Minsan hindi siya nagalit sa atin. Tayo lang ang nagtatakwil sa Kanya. Manahimik na kayo. Naintindihan mo na? Huwag mo nang babalikin to. Sayang lang yung 1.5 na binayad mo sa Kanya. At ikaw, napakinabangan mo ng 1.5. Naintindihan mo na? Tama ng 2 taon. Naintindihan nyo? Pakawalan siya. Magnetiko. At huwag na kayo babalik. Kailanman. Lumayas kayo sa pangalan ni Kristo. Dumilat ka. Dumilat. Gising. Atras kaya. Sabi mo in Jesus' name. Anong pakiramdam? Nangina. Anong pakiramdam mo sa katawan mo? Parang nangina o ano? Ganito. Tingin yung tiyan mo. Tintik ng tiyan mo kanina. Sobrang tigas. Parang binabali mo lahat ng daliri ko. Kulang na lang. Gawin kong panchimbag yung sikmura mo. Umabot na yung tiyan mo. Anong pakiramdam mo sa katawan mo? Anong pakiramdam?